Maayong buntag ka farmer. Ohayo gozaimasu. Ako ang inyong Pinay farmer sa Japan. Sabado sa kabuntagon karon, it's Saturday morning. Daghang kaayong salamat. Sana nandyan pa rin kayo na patuloy na sumusuporta sa amin ni Dana dito sa Buhay Bukid bilang mag-asawang farmer sa Japan. Ayan, ito na yung update natin. Kasi nung nakaraang linggo, ang kapal ng snow dito sa amin sa Shimaniken. At nabigyan ko po kayo ng update doon. Naka-upload po ako dito sa likod ng bahay natin na kung gaano siya kakapal no nakaraang linggo. At ito na ngayon, ang itsura niya. Yan, Sabado ngayon, ito yung itsura ng ating bukid. Dito sa Shimaniken, ayan. Mauna ni ang atong basakan. Mauni siya ang atong dinhita magtanom og bugas. Mauna niyang itsura karon. Pag winter season, mani ang itsura sa atong rice paddy or tinatawag nato na basakan. Mauni ang iyahang itsura. Pag winter season dito sa Japan, wala muna tayong ginagawa dito. Ayan, hinahayaan lang muna natin yan. At yan yung magandang bundok natin. Ayan. Ayan. Patunaw na po yung snow. Sana tuloy-tuloy na mag-init para makapagtrabaho na tayo dito sa ating black beans. Ayan, meron pa tayong natitirang black beans dito kabukid. Ayan, meron tayong black beans pa dito. Hindi pa tayo tapos sa ating black beans. Ayan. Ayan ang itsura niya kahit mag-snow pa dito sa Japan. Buhay na buhay yung black beans natin. Halika kayo, update ko kayo. Ayan, medyo, ayan, basa. Adang, ala, sana. Ayan, agoy. Agoy. Push. Para sa inyo, lulusob ako dito. Ayan, para makapagbigay ako ng update. Ayan, ito na yung black beans. Ganito itsura talaga niya, hindi ho patay ito. Ganito itsura ng black beans natin pag winter. Ayan, hinayaan lang po natin yan siya dyan. Pero sana, kaso medyo busy lang kami ni Dana, ka-farmer. Kaya naabutan tayo ng snow. Hindi natin kaagad siya na-harvest. Pero magkakapira pa tayo nito. I-harvest natin to pag maganda yung panahon. Ayan. Ayan. Ayan yung black beans. Ganda oh. Ayan. Kahit mapuno pa yan ng snow, hindi ko nasisira po ito. Ayan, buksan natin to. Ayan. Oh. Ayan. Ito yung black beans natin. Ayan, tapos, ayun. Punta tayo sa ating sibuyas. Ang hirap maglakad. Pag pag may snow pa dito, ayun. Ayan. Alam nyo kabukid, maaamis kayo dito sa sibuyas natin. Dahil matatakpan man siya ng snow, mapupuno pa yan ng snow, nabubuhay pa rin ang sibuyas dito sa Japan. Oh, ayan oh, sibuyas natin. Magtataka kayo kung bakit nabubuhay yung sibuyas sa malamig na panahon. Ayan, tinatanim natin to noong November. Nagtatanim tayo ng sibuyas. Ayan oh, natatakpan ng sibuyas. Pero mabubuhay po yan. Bibigyan ko po kayo ng update. Ayan. Ito yung winter season ng sibuyas natin. Ayan. Ayan, natatakpan ng snow. Ayan, maraming sibuyas dyan sa ilalim. Ayan yung sibuyas. Yan yung sibuyas. Ayan, sibuyas po lahat yan. Ito ay hindi po natin binibenta. Ito lang po ay pangkusina lang po natin or ipamigay natin sa ating mga kamag-anak
Ayan, nagtatanim po tayo ng sibuyas. Ayan, pang kusina lang po. Ayan, ito yung sibuyas natin. Ayan, ito damo po ito. Tatanggalan natin ang damo po yan. Pag medyo maganda na yung panahon at mainit na. Ayan, ito yung sibuyas natin. Ayan, nabubuhay po ang sibuyas dito sa Japan kahit winter season. Ayan, tinatanim namin to nung November, mag-harvest po tayo ng summer. Ayan, magbibilang naman po tayo ng 6 months. Ganun ho dito sa Japan, kahit sinong ka-farmer. Ayan, magtatanim tayo, magbilang tayo ng 6 months bago natin sila mai-harvest at makakain. Para makapag-ani tayo, para may pang-ulam na, pang-gulay-gulay. Ayan. Ito yung update natin sa ating bukid. Ayun. Andoon naman guys. Ayan. Ayan, garlic po yan. Sa kapitbahay po namin yan. Nagtatanim sila ng garlic. Ayan yung farm nila, malawak din. Ayan, nagtatanim sila ng garlic. Mag-harvest sila ng summer. Yun. Yan, dito naman sa atin is black beans, at saka bigas, at saka meron tayong taro roots, at saka ito yung sibuyas natin. Ayan. Kailangan ma-harvest na natin po yan. Dahil kawawa na po sila. Sa Sabado, ayan, may trabaho si Dana ngayon. Nasa work siya. Nasa Mitsubishi Company po si Dana natin nagtatrabaho. Siguro bukas, dito kami magtatrabaho. Kung pagpalain, maganda yung araw, dito kami magtatrabaho. Ayan. Ayan, magsha-shoutout po pala ako. Ayan, magsha-shoutout ako ka-farmer sa lahat ng aking mga viewers. Ayan, yung masugid kong taga-viewers na laging nagko-comment sa ating page at laging nagko-comment doon sa mga bagong upload ko sa mga videos. Maraming salamat sa inyo na nandyan kayo palagi para suportahan yung channel namin ni Dana dito sa Buhay Probinsya ng Japan. Ang aming pagtatanim. Ayan, magsa-shoutout po ako. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, isa-shoutout ko ang aking ka-members sa WH team na si Cecil Torino. Good morning, bye. AG Kilimpangod. Good morning. At saka Del Alsa. Bye. Ang ganda ng TikTok mo. You are so very pretty. Ayan. Pagbutihan mo yung TikTok mo, bye, dahil nanonood ako sa iyo. Especially sa aking mga viewers na sumusubaybay at hinahanap yung mga new upload ko. Kagaya this morning na talagang kumbaga inspired kami gumawa ng video ni Dana dahil meron palang naghihintay ng mga ilang viewers sa mga new upload namin. Kaya shoutout ko po si Ma'am Bibing, si Rafika. Salamat sa PM niyo po, Ma'am. At nagulat naman po ako at hinapan niyo po ako ng new upload. Thank you so much, Ma'am Bibing. At saka si Ma'am Celia Nilas. At saka si Ma'am Nilia Ine. Si Ma'am Imelda Tridente. Ligaya Bernardino. Si Ma'am Jonah Kubukawa. Si Mama Jo. At saka si Ma'am Rowena Tidias. At si Ate Judith Di Gracia Alas. Maraming salamat sa pagsubaybay po ninyo sa aming upload ni Dana, sa aming buhay buki dito sa Japan. At sana makapagbigay ako sa inyo ng magandang informative dito sa buhay namin sa probinsya, sa pagtatanim namin ni Dana. Ayan, maraming salamat at sana may upload ko ito kaagad para makapagbigay ako sa inyo ng update. Ayan, ito na yung snow natin. Ayan, paano na siya, palusaw na siya. Hoping magandang panahon bukas o mamaya para naman matutunaw ito at para ma-harvest na natin ang ating
black beans. Ayan. Ayan yung black beans. So, ayan yung black beans. Ay, nahulog pa yung isa. Ayan. Ayan, nahulog. Asan na? Ayan. Ayan. Okay, ayan. Lamig guys, oh. Oh. Lamig. Lamig. Tignaw. Murag na ta sa ref. Kabiri lamig. Ayan, time check tayo. Kanina is 9:26. Ngayon, nasa 9:35 o 40 na yata. Ayan, nasa mga 10 minutes na yata ako dito. Okay, ayan lang muna ang update ko sa inyo ka-farmer. At saka yan yung rice paddy natin. Wala pa tayong pwedeng gagawin dyan. Siguro by March or April, magsisimula na tayo magbungkal. Dahil sa Mayo ay gagawa na po tayo ng binhi para itanim natin, para magkaroon tayo ng bigas. Ayan. At maraming salamat sa inyong panonood. Ito po si Pinay Farmer sa Japan na nagbibigay update po sa inyo. Thank you so much. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.